Happy birthday to you! Isang bonggang hapon sa inyong lahat, mga ka-JFS. I am Ate Angel, your beautiful love and surprise ambassadress. At kung kaninang umaga ay andun tayo sa Biberon San Fernando upang sorpresan isang bonggang nanay, ngayon ay dadako tayo sa Pasacao, Camarines Sur upang sorpresan isang pinakabonggang dalaga na tiyak na bibigyan natin ng suwak at sulit na packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihandog natin sa kanya ngayong hapon. Andito sa likuran ko mga regalo natin. Meron tayong 4-feet stuffed toy, red ribbon cake, at ang ating 5 pieces heart-shaped foil balloon, at ang napakabongga naman nating fresh flower bouquet, at naranayin din siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. So ano bang hinihintay natin? Tara nagkilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. Without just create what it captivate the family, a little bit of loud, a little bit of loving, and a whole lot of with a family of a little bit crazy, a little bit loud, and a whole lot of love. Good vibes lang tayo mga ka-JFS. Ano bang hinihintay natin? Tara na't kilalanin na natin si Ate from Pasacao, Camarines Sur. Andito na kami sa Pasacao, Camarines Sur. Tara na't samahan niyo ako sa sorpresahan ng ating lucky girl for today. Bye-bye! Tao po! Ay, nandito po si Mirasol Saar. Hindi ko narinig. Nandito po si Mirasol Saar. Nasa loob. Ay! Hello po, ma'am! Kayo po si Mirasol? Ay, parang galit si madam. Pero may papareceive lang kami, ma'am, na deliver po para sa inyo po. Pwede po mangyay. Okay lang po. Ay, tama ka! Charot! Tara po, ma'am! Mami po or ate, ano po ba? Baby. Baby, sana all. Halika po dito, ma'am. Hello po! May bagong sa'yo na tayo. Sa'yo, para sa'yo po talaga to. So, may pinapabigay po kasi sa inyong package po dito. Malalaman po natin kung kanino po galing. Pero po, kasali na po itong sasakyan, pero kayo na po bahala maghulog per month. Okay lang po ba? Okay lang po ba? Atras ako Hulog niyan. Wala kang panghulog. Ang ganda ni ma'am, no? Nakakaganda. Ilang taon muna po kayo? 16? Mga 16 na? Totoo. 17. Totoo. 27. Ay, 27. Mukha lang po kayo, ma'am, 26 years old. Ay, bumaba ng isang taon. So, ma'am, nandito po yung package namin para sa inyo. So, ready na po ba kayo? Kanina pa. Ay, kanina pa. Parang alam niya na to eh. Kaganapan na to eh. Na-surprise ka po. Sige, ma'am. Pabukas na po ako para po makita natin kung ano po yung package na para po sa inyo. Sige po, dito po, ma'am. Ano pa? Pabukas na lang po. Ayan. Ay, hindi niya na mabuksan. Sige po. Ayan! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
birthday to you. Happy birthday to you. Naiiyak. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, Mami Rasol. Good afternoon po. Wow, love na love talaga ang pink. Perfect na perfect sa kanyang outfit. So, hello, ate. Ito pong sash na to ay para po sa inyo. Meron po kayong lucky sash dahil kayo ang reyna ngayong hapon. Isuot niyo po itong sash namin. Ayan, pasuot na natin. Wow, binibini, maganda. Ayan. Ma'am, ilan ay anak na po ba kayo? 4 pa lang. Apat pa lang. Parang kulang pa yung 4 ha. Nasaan po si Mister? Ayan. Siya si Sir Rex. Tama? Ayan. So, ito pong regalo na to ay pinagbibigay po sa inyo ng inyong pinakamamahal na asawa na si Sir Rex. So, lapit ka naman dito, Sir Rex. Ayan. So, ito ma'am, tanggapin niyo po tong balloons namin na heart-shaped foil balloon. At syempre, ma'am, ito ang bagay sa'yo. Dahil pink na pink ka, para sa'yo po tong fresh flower bouquet na to na pinabibigay. Ay, dapat si Sir pala nito magbigay. Ikaw, Sir, ang magbigay. Sabay dapat may magical kiss para kay Ma'am Mirasol. Tapos malilimahan. Ay, malilimahan daw. Iyan, hala, Diyos ko. Wow! So, Ma'am Mirasol, kumusta naman po ang feeling na na-surpresa kayo ng inyong pinakamamahal na asawa na si Sir Rex? Uy! Kumusta? Surprise. Ano po masasabi niyo kay Sir Rex? May premyo siya mamaya. Ay, anong premium baka naman pa rin i-share? Sarap na. Ayan, ma'am. Yung mga regalo pong yan ay para sa inyo. Pero meron din po akong message na gustong basahin na pinagbibigay ni Sir Rex. Live na live. Ito yung message para sa iyo. At siyan, tawan mo kong premyo. Ay, ano ni? Lover na ni. Ano ni? Sabi na kaya. Tawan mo daw ang premyo at siyan. Charot lang. Ito po yung letter. Hi, Da. Happy birthday. This isn't much, but I hope you'll appreciate it. Di ako sweet, pero sana kahit dito, kiligin ka kahit konti. I love you from Rex. Wow! O ngayon, nandito si Sir Rex. Tanungin natin, Sir, ano po bang premyo yung nakasulat dito sa nasabi niyo? Sir, ano pong gusto niyo sabihin kay Ma'am Marisol about sa surprise na to para sa kanya? Actually, ang alam niya lang, parang Victoria lang. Victoria's Cake, sabi niya. At saka cake, nag-deliver na ako na niya. Okay po. Hindi niya alam din. Ay. Ayan, sobrang sweet naman. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong lovely wife naman talaga? Is your mind Jane? Wow! So, mga hindi pa dyan nagtatapos dahil haharanahin din po kayo ng aming surprise saranista na si Kuya Gab. Pero, dito na ba ako sa loob na lang ng bahay. So, happy birthday ulit. Ma'am, ikaw, ano pong gusto mong sabihin? Wala. Wala na. Ano na talaga? Buong-buo na yun. Oh, sweet naman talaga. Live na lang. Ribbon ng cake. Oh, red ribbon yung cake. So mga ka-GFS, samahan niyo pa rin kami sa loob ng bahay ni Ma'am Mirasol at ni Sir Rex upang aranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Let's go! Hello guys! So andito na tayo sa loob ng bahay ng ating masuwerteng dalaga ngayong hapon. Halina't samahan niyo pa rin kami upang aranahin siya ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. Ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang regalo ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing ay natatanaw. Ikaw ang tunay na pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso tunay ka nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa
Looks like we made it. How far you've come, my baby. We might have took a long way. We knew we'd get there someday. Meron may kulang. Parang may kulang. Sinong kulang, ma'am? Wow! Galing naman. They'll never make it. Let's look at there's no way on. Still together, still going strong. Still the one that I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. Ain't nothing better. We beat the odds together. I'm glad we didn't listen. Look at what we should have been missing. They say I'll bet they'll never make it. Just look at that smoke taking off. Still together, still going strong. Still the one, you're still the one I run to, the one that I belong to. You're still the one I want for life. You're still the one that I love, the only one I dream of. You're still the one I kiss goodnight. You're still the one. You're still the one. You're still the one. Yeah. Hello guys! So ayan, ninarana na si Mommy ng ating surprise saranista na si Kuya Gab. At ngayon naman, ipapablow natin sa kanyang napakasarap na Red Ribbon Mango Cake. Ayan. So bago yan, kakantahan muna natin si Mommy ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, Mommy, make a wish and blow your pink candle. Yay! Nakakaganda naman. So, Mommy, sino naman po gusto niyong pasalamatan? Ayan, syempre sa mga anak niyo. Asan yung mga anak? Halika dito, baby. Halika dito. Lapit yan kay Mommy. Kulang! Nasaan yung daddy? Nakuha na yung daddy eh. Halika dito, daddy. Pahawak niyo yung cellphone. Ayan. Isa-isa kayo magbibigay ng message kay Mommy. Ikaw muna. Anong gusto mo sabihin kay Mommy? Mami, I love you. Sa lahat po ng ginagawa sa vlog. Salamat sa amin. Ah, so I love you naman kay Mommy. I love you too. Oh, Ito naman, si Baby, panganay po to siguro na panganay. Panganay. Ano gusto mo sabihin kay Mommy? Oh, parang di ko alam Nasaan yung pangatlo? Nawawala yung pangatlo. Saan yung pangatlo? Nawawala. Nawawala. Ay, hinihika po. Sige. Ito na muna itong dampot ng chocolate. Baby, ay, ito pala. Ito dito. Uy, napano ka man ang gutong ka man. Charot lang. Ano gusto mo sabihin kay Mami? Ano gusto mo sabihin Dito kay ka kay Mami? Mami. Ay, ito ka kay Mami. Dito kay ate. Ano gusto mo sabihin kay Mami? Happy birthday, Mami. Kukulit.
Thank you. Ah, chocolate daw. Sige, chocolate. Ikaw, Bibi. Mami, ano gusto mo sabihin kay Mami? Oh, kiss niya na lang si Mami. Kiss niya si Mami. Dali. Kiss niya si Mami. Ayaw, may kiss. Kiss. Ito po. Ito na naman, Bibi Boy. Kiss mo si Mami. What? Ayan, last but not the least, ang pinakagwapong mister. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na asawa? Ngayon lang natin. Ngayon lang po to. Bukas wala na. Ano gusto niyo sabihin? Thank you kasi, ano, salamat sa ano, sa pasensya sa akin. Alam mo na. Sa ano, gusto ko happy ka ngayon and happy birthday. Ay, kiss naman dyan. Ay, napapatilig siya. Last but not the least again, ang ating napakagandang celebrant. Ano pong gusto niyo sabihin? Thank you sa lahat. Sa pag-lahat. Isang ilaw. Sa pamilya ko. Ayan. Si Daddy po ay, ano pong work ni Daddy? Work from home. Ikaw po, Mami, anong work mo po? Work from home din. Tulog diba? kain. Tulog kain. So, ayan po, Mami. Happy birthday and God bless you po and to your family, Sir Rex and Ma'am Mirasol. Happy ba kayo ngayong araw? Sobrang happy. Ayan. Isang I love you ulit sa mga anak mo at sa iyong asawa. I love you, Dad. Sana all! Sa mga anak niyo po. Diyan ako malagay. Ayan. Ito yung mga sabihin kay Mami. Ayan. So again, Mami Rasol, happy birthday po ulit. We wish you all the best and mukha lang po talaga kayong 25. Ang bata niyo po tingnan talaga. Pero bawas 2 taon lang. Bawas 2 taon. Again, we are the JFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Isang pamilya na naman na nabigyan natin ng saya at sorpresa. As what I said earlier, family, a whole lot of love. Again, abangan nyo ang mga upcoming videos namin. Follow, like, share to our social